Ata lang. Ngayon. Madam Tonyang. Hi Box, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, another hairstyle. So today, for today's vlog, isa sa pinaka-importanteng araw sa amin ng aking mga kapatid dahil today is our Mudrakel Young's birthday. At magkakaroon lang naman ng konting dito ba yan? salo-salo sa bahay at naisip namin na i-prank si Mama since ina-expect niya talaga naman na merong money cake siyang aasahan dahil magsiselos yun kung walang money cake. Dahil si Papa ko nung nag-birthday last September, nagkaroon siya ng money cake. So, alam kong ina-expect niya, sabihin man niya o hindi, ina-expect niya talaga magkakaroon ng money cake. So, naisip namin na ipra-prank namin siya at ang ilalagay lang na pera sa money cake is 100 pesos. Tingnan natin mamaya kung anong sasabihin niya. So today, kasama ko nga si Karen, kasama ko siya na nagkuha ng cake kasi sinasabi nila na kung saan daw siya pumupunta, lagi ko naman siyang kasama. And with Bricks, ang aking pamangkin, pupunta kami ngayon doon sa Hazel Sweets kung saan, ayun, dito na tayo. Saan namin kukunin yung cake at yung bouquet. Yung bouquet, anyway, 100 lang yung laman nung 100, tawagan mo na. 100 lang laman nung money cake, pero yung pera talaga na ibibigay is naka-bouquet siya. Hello po, ma'am. Sige, lalabas po. Sige po, ma'am. Thank you po. Apa. Ayan, dito na tayo. Thank you, ma'am. Wait lang po yung cake pa po. Sige po. Gusto mo na Ay, baka naman kunin mo yung 500 dyan mamaya, Karen. Thank you. Bilang yan, bilang. Yan, so nandito na tayo, nakukunin na natin yung cake kay Ma'am Hazel. Ma'am, thank you very much. Sa mga gusto mag-order sa kanya, ano po yung pangalan? Azen Sweets po. Azen Sweets po. Lalagay ko na lang po yung page nila, Facebook, opo. sa baba. Thank you po, ma'am. Thank you po. So yun na nga guys, nakuha na natin yung cake. Yan, yung cake na may lamang 100 pesos. Paano ba i-check kung meron talagang 100 pesos? Hilain mo muna. Hilain mo na, hindi mo mababalik. Yan, nakuha na namin yung cake. Tapos yung, ayan, pakita mo nga yung flower. Yan, oh, nakapalibot tag 500 pesos. Pero play money lang yon. Charot. Ah? Oo, magiinom nga tayo. Yun na lang. Ay, tumatawag sa ate ko, wait lang, sagutin natin. Pero wala akong internet. I-update namin kayo mamaya pag nasa bahay na kami. At titignan natin kung magiging successful ba yung ating prank sa ating Mudrakelyas. Or talagang, feeling ko kasi ine-expect niya talaga na may pera talaga siya. Tignan natin mamaya, i-update namin kayo mamaya, Bax. Bye! So guys, time check, 3:51 pa lang, so hindi pa sila nakaluto sa bahay. So napag-isipan namin na pumunta muna dito sa F1 Tom Goods para pamatay oras hanggat makaluto sila sa bahay at saka kami pupunta doon pag ready na silang, nakaprepare na sila para ready na yung prank mamaya. So yan, dito ako sa F1. Hi! Ano pa na? Nag-carbonara talaga. Yeah. Update ko kayo mamaya. Bye! Nandito na nga tayo sa bahay guys. At sa kanina pa tawag ng tawag si Mama na sabi niya magsisimula na daw. So, tignan natin. Babakti cake? Oo. Ilak mo muna. Ito lang pindutin mo. Oo. Huwag mo na. Ay na, si Bricks. Yung cellphone nga eh. Tignan natin siya ha. Adupay mo ka nag-birthday na. Ang yaman kami mo na yung tinta at ipaayon mo rin kaputinan ang nga grasya na itong balmay sa
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. May kandila ako din sa taas niya. Okay, kunwari wish. Kunwari na lang mag-wish ka na rin. Oh, yun. Awante kwartana. Wala. Ine-expect na naman pera. Wala namang pera. Oh, happy birthday to you. Wow. Ilahin mo na nga ron. Oh, dahan-dahan dapat kasi 10,000 yan. Oh. Oh, puro barya naman yata. Wala, ang dami. Hala, wala naman na. Ni, maliit ni. Iba ba ang gamit ito? Iba ba? Ipopost na natin sa YouTube. Oo. Wala, awan with 10. Ata lang. Nay! Wala, ata lang. Thank you ka nga Rod, 100. Thank you. Wait lang, tawag. Wait lang. May kukunin lang ako. Sa YouTube. Sa bale. Maganda bale, May. Pagpapati na naman siya. Maganda pa sa bale. Sa akin naman doon. Sa 100. Maganda surprise na ka. Ay, kasali ka? Regalo sa YouTube. Na vlog day. Duwa siguro. Duwa kami, anak. At di ba? Nakargalo eh. Ay, Imulang ato, ito no bigat, aganak adi 500. Thank you, anak. Happy birthday, thank you kada ate. Thank you, Sheila and Katrina. alam na yan. Wala kayo ng sakin na suna. Happy birthday! Happy birthday! Yan. Wala ang sangsangin mo ba suna rin? Mas pesa! Okay na nga rat, kain na nga rat tayo. Kain na tayo. Happy birthday! Magam kahit 100 yan? Kaya makatan? Pitmota? Wow, karga na atan eh. Mas stressa. Nadismaya siya kanina doon sa laman niya ng 100 pesos. 10,000 ata. 10,000? Yan. 5? Ay, 5. Siyempre, ang magsisero si Papa pag sumobra ka doon sa kanya no. Dapat fair lang. Dapat equal yung sa kanya, equal yung sa'yo. Kain na nga tayo. Kain na. Mas stress sa bali. Sa Balin Summit eh, yung napagplanuhan, iba naman. Hindi natuloy yung plano. Iba naman yung napagplanuhan, iba naman yung nangyari. Pero, ayun nga, umiyak si Mama. So, yun na lang, kapalit ng mga paghihirap nila nung nag-aaral kami, nila ate. Yun na yung parang nagsisilbing kapalit namin sa kanya. Kahit maliit man na bagay, at least na-appreciate niya. So, i-update namin kayo mamaya, kakain lang kami. Kala ko naman sobrang dami ng bisita. Kung makatawag naman sila, kukunti pa naman pala bisita. Mamaya magdadatingan yung mga bisita and i-update ko kayo mamaya guys. Bye! Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko
Good morning mga Bucks. So kagabi nga hindi na tayo nakapag-outro kasi after ng kainan nag-inuman na kami. By the way, ngayon na ay November 20th, hindi na birthday ni Mama. So hindi ko alam kung successful ba yung prank. I think successful ba? Ewan ko, basta ang importante doon ay napasaya natin si Mama kahit paano. So, salamat kay Ate Sheila, kay Ate Katkat, at syempre, salamat na din kay Azel Sweets. Ayan. Ayan nyo si Ate kung gusto nyo mag-order ng mga cakes, yung bouquet of money. Tapos, nagka-car prank din ata siya, si car surprise, si Ate Azel. So, i-add nyo na lang siya kung gusto nyo siyang i-order, then i-contact nyo siya. So, yun nga, dito na nga nagtatapos yung video natin. Ngayong umaga na ako mag-a-outro kasi hindi tayo nakapag-outro nga kagabi. Huwag nyo kalimutang mag-like, mag-share, and mag-subscribe kung nagustuhan nyo tong video na to. And, wala akong masabi, bangag na bangag ako. Yun na nga. Bye!